Dainaw minabot pambuhay sa Rural Health Unit Cambula, Camarines Sur ang duwang persona na biktima ng pananaksak pasado alas 3 nin hapon kang Agosto 5 sa Barangay San Jose, parehong Banwaan. Sigun kay Police Captain Suzette Pili, Hepe Canbula Municipal Police Station, nangyari ang pananaksak mantang nasa lamayan ang duwang biktima na pinagbistong sinda Jesus Bahado y Magdaraog, 53 anyos, asin Joventino Lozares Ido, 56 anyos. Sa impormasyon, nagkaigwa ni mainit na diskusyon ang duwang biktima na haloy na pala na may daipag kakasinabotan. Si Bahado day nasubot na kapagpugol pa kaya nako akay ning pagsasaksakon si Lozares. Alagad ang pananaksak ni Bahado day nakalampas sa pangilingkang aki ni Lozares na nagbusol man digdi nga ni pagsasaksakon man si Bahado. Siya po ay binantayan mula po nung pagdala sa kanya po sa ospital, and since hindi pa po nakakapag-file ng proper case in court yung pamilya po ni Jesus Bahado, so hindi na po siya binantayan ng PNP kaninang umaga kasi po tapos na po yung 36 hours na reglementary period of detention. Lugadan man sa pangyayari ang aki ni Lozares, nangunya ng padagos pang pigtatratar sa ospital na posibleng maaatubang sa kasong murder o homicide. Ang ano na lang po naman natin dito is homicide po. Kasi wala naman pong intent or treachery na nangyari. Kasi kung tutuusin po, si Jesus Bahado po yung naunang sumaksak kay Joventino Lozares. And then ito pong si Michael, depends po ng family. Siyempre, yun ang ginawa ng isang nakikita niya na pagtatanggol po sa pamilya, lalo tatay niya po yun. So, homicide po ang probably a possible case po. Pwede din po, murder. Ang court na po ang mag-decide kung ibababa sa homicide po. Sa presente, nakapatente na sa kanya-kanyang residensya ang mga bangkay kan biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.